Kaya nga, pa naman. Pero okay na para Pero sayang, mag-Angela ay, ako. okay lang makarangpin sila, no? May naman mic ni Tim. Wait lang, itas ko. Kunin mo spike job. Sabi, malakas na. No. Isa lang flash ko. Where to? Sinong captain? JM, saan tayo? Sino captain? Nakapten. Alam yung map. Pangalan pa na. Ako dun sa B, dun sa B. W lang. Smoke Coach nyo, McDonald's. coach. Andito coach Smoke nyo. McDonald's. Uy, wala Oh, pala. tira mo boy. Tira mo ping natin, mag-tab ka. Sino pinakamababa? Smoke McDonald's. Pang! Grabe. Kalmahan. Grabe, kakalingon pa lang, namatay na. Plant, Killjoy. Ano? Ay! Crazy man siya. Napakasik. Okay, hindi nag-post plan. Matay ako. Ay, ako na. Ah! Pangit na. Grabe si JM mo. On Bacon fire. with eggs. Bacon with eggs. Marunong puta. Patay si bacon with eggs. Patay si Bacon with eggs. Nice try. Saan Hindi ko alam yung Nice try. Gago, Grabe. binuhat ka ng wala KG. spray sa pistol doy, kaya ayan. Ba't ka wala nag-buy? Puta shield. Ay, kung nandyan lang ako, kanina pa natapos ang game. No! Grabe. Nag-surrender. Kanina, alis na ako. Hindi, nag-surrender. Tayo. Magtampo muna ako dito. Nag-remake. Yun know, magtampo muna ako dito. Bye-bye. Tara, dito tayo. Ay. Sige, boy. Oy, may wall. Ano? Grabe na yun. Pumasok. Walang takot. Running backside. Bang. May namatay. Huwag na tayo mag-rotate. Just hold. Sabi ko. Wait, plank. Ay, what the fuck? Saan yan? Likod. What the fuck? I'm weaving so hard, Mas bro. wala rin nag-whiff yung jet na yun. Grabe na yan. Buhay pa, kaya pa. Still winnable. Mamaw. Wala, flank. Oh, Ah, wala Wala na pala. Oh, Akala boy, ko rin wala. meron. sayang. Winnable man talaga yun. Yeah. Doon lang pala sila dalawa. Fight team. Saan? Puro na saan. Likod. Ito yung magandang kahapon nag-lock in ako. Go. Jessica Pristo. Si JN. That's it, Jaya. Si Hezbak, si Gaal. Turning right side. Flashing, backside. Wala, sorry, na-flash kita. Sorry. Hindi ako. Plant. 4. Nice skill, boy. One flank, Care dito. Likod. Ako na lang mag-gold. Parang hindi ba nilalangan ng flank? Wow. Wala ka, namatay ako sa flank. One flank ka. Uy, boy, one flank! Ay, patay ka na pala. Gago. May patay na ako. First death. Sheesh. Uy! Anti. Nice try. Yawa. Okay lang yan. Dami nga magaling job, kami wala. Sabi na mo kasi idol nila. Kaya pala. Wala. Pinta.
Ano magdala ng spike? First pick. Wala man tao sabi para, oy, gago meron. Right, left yan mag-pick. Yun na, picking. Stand ko Minus right 50. side. Care flank boy, care flank. Oh my god, I'm blind as fuck! Sorry, boss. Oh my god! Oh my god. Nang kunat na. Grabe na yun. Ala ka! Alas, 0-4 Galing man to pala sila. tayo. Ang bobo ko man. Sorry guys. 0-4 ako. 0-4 pala tayo. I meant. Well, may ult ako. Post plant or entry. Turo mo daw saan mag-one drop. Wala man ako tutok dan. Makayaman. Dapat daw rank daw may automatic tutok. Ako na magkuha ng spike. Ngayon, pabulong. What? What is smoke? Paniguro. Tinga, bumanda pa yung bomba. Ay. You want to play? Let's play. Oo ba talaga? Magaling mo na sila. Down A. One enemy Ano remaining. yun? Mid. Learning curve. Ano? Banda ba? Ang pangit. Grabe man. Tutok na siya. Ganda nito? Ayan. Sheesh. Valorant Champions. Bago yan? 2025. Yeah. Bro. Palit. One more eh. Spikes here. Locked na ako, locked. Smoke down. Ba't siya nag-smoke sa entry natin? Ay, sabi ko ba tunis ko? Tunigurado daw. 120, motherfucker. Low, nice one. Down A. Mid, low, mid. Yan, Wala so ka. stairs. Stairs. Sorry guys. Hindi ako kakatiwalaan. Yun na. Gagi na, kodem mo man, boy. Last player standing. Run and gun. Pala yung ganun. Rage. Stop ka muna bago ka magtira kasi nagataas yung recoil. Okay. Huwag ka mag-move. Palit. Odin dapat gamit. Nasanay ka, boy, nasanay. Sanay sa ano ko yun. Ewan ko anong laro ko kung saan. Mahirap na yun. Mas madali sniper kasi hindi ka mag-isip ng spray. Bobo ko dun, napatay pa ako ng Reyna. The fuck? Tatlo yung nag-pick. Kaya nga, buti nga na-flick ko kagad sa ano. Last. Standing right side. Uy, what the fuck? Nice kill. Hala. Sa likod. One enemy remaining. Last guy, backside. Player standing. Bro, ang hirap mag-aim gamit ng Mars. Okay, we know the drill. Stick to your roles and we'll crush it. Lock in daw, lock in daw. Hey, I'm killing 2 every round almost. Almost. Boy, Almost kung up. 2 every round, dapat Gold ano ka ka na. na ngayon? Uy, kung kapag 14. nagagawa rin natin yung kills natin, kung nakakapasok tayo side, nakakakill ako. Sino ba dapat first blood?
First blood? Grabe ka na sa first blood. Uy, may first blood ban dito. Nasa stats yun. No, crazy man siya. Wow! Tapang, tapang. Crazy ang chamber. What the hell? No, Crazy man grabe sila. na yan sila. Player standing. What the fuck? Automatic headshot na yan. Hindi ko alam. Kibal! Boy, crazy sila. Grabe. Magtingin lang sa'yo, ulo na tagad. Save mo na ako. Random kasi ang rank sa unrated. Probably, baka immortal sila. Magaling masyado. Or Kaya yung mga nga. hard stock diamond. Yung mga aim lang ginagawa nila sa diamond tapos na sila nag-aisip. Uy, bag. Ayan, nakita ko saan, sabon, sabon ba tayo? Get out of my way. Meron dito sa sa sol. Spike down B. Pwede ka dito. Last player Bro. standing. What the fuck? 105. Di ba ano yan? Apple? Ano nga? Yun, pang ano lang yun. Para hindi ka mag... Luka, wala nag-reload. Niranas ka yun. Team A. Wala nag-reload. Ba't wala nag-reload? Gulat rin ako. Early animation cancel mo. Ah, Sanay sa CS. Binuhay ito sa kami. Yung hero mo, pang ano yan? may hero naman. Nag-ML nata. You want to play? Let's play. I don't wanna play. Luka, naulog ako. Pasok, pasok. Uy, ang spike! What the fuck? What up? Kinalimutan. Kina yan. Patayin na sila lahat. Oh my god! Ang bobo ko. Spike, wala. Kailang yan. Diyan lang yan. Alam nila. May nag-flank sa kanila. Hindi, wala ka. Uy, what? Late. Ang bilis niya. Hindi boy, kanina pa yung nag-rotate. Kaya alam nila, hindi sila nag-push. Like nag-go siya here. Ni-top niya to. Ni-top niya ako kaagad. Player standing. Hindi, nandito na yun siya. Malayo na siya. Nagahintay lang siya maraming ano. Nag-trigger siya. One enemy remaining. Kaya lang yan. Mahina si Ted. Flank lang. Baliw. Addict. You know? 10 Narinig seconds mo. left. I have the spike. Wait pa lang, wala ka na time. Pinatak na yung util. Diyan yan sa harap niya. Left side. Umikot sa kanya sa spawn. Doon lang. We're doing this for what? Oh, dyan, entry point na yun. No charges left. Ito, pati ito. Ito, pati ang harap. One mid. Putok
Pag-smokean kayo magpapot. Curve lang. Pwede kayo mag-blind dito. Patayuan dito. Bang, sabi ko na. Umalis na sana yun ako pala. Dalawa mid. Hold mo yung flank ka. One enemy remaining. Ah, sabi Sabihin si side. Mage. Wala na, nag-back. Last round before the switch. Saan yan? Bila ulit. Mas madali 1B. Huwag mo yung sarap. Ito ko. Pero yan, nidikit mo yan dyan. No? Dapat marapit din ka rin. Oh, what the heck are those smokes? Clash boy, clash. Backside. Bilis. Sani? Oh shit, what the fuck? Oh my god. Ang smoke. Grabe ang smoke ni team. Open Kaya talaga nga. tunnel. Spike down mid. Wala na mag-smoker next. I'm going in. Natamaan siya. Don't miss me. Nice. Bang. Standing. Di, kaya to. Nick Capri. Clutchable. Latchaball, winnable. Right, turn right. Google Maps. Tali. Crazy man to sila. Nice try. Bilis ng ano nila, flick. Oh, pak. Magnet. Switching sides. Hindi ko ata yun. Shit, hindi ko yun magawa. Ganun kabilis. Parang tignan ka lang nila, mamatay ka na. Parang run and gun na nga yan. Crazy man siya, crazy. Easy, I must say. Wala tayong nakaplant ni once. Mayroon, nag-plant tayo maraming beses. Ay, we. Oo. Wala pa tayo nakapost. Wah! Lakas nila. Headshot. Nice skill boy. Back bite, back. Talak. Spike planted. Oh my god! Nag-whip ako sa lahat ng bullets ko. Plus, stand yun. Right side. One enemy Nice one. remaining. Taas. Last player standing. Oh, they tried. Hold an area pretty well myself. Make sure to get the angle. Kaya pa to. Depending sa dali. Kaya na mag-buy. Siya lang. Pyramid. Marami dito, Ayan. plenty. Meron yan mag-flank. Mid, isa. Spike down. Hold lang, Clark. Wait lang. Pangit man spread Bro, nito. nag-away ako. Player standing. 101 kay Sage at saka kay Oh Tel. my god! What? No way! Damn. Una siya naka-ace sa akin. Bro, 4 times ako nag-4K, hindi ako naka-ace. Naka-ace siya sa akin una. No way.
Kung makita daw ka lamang shift agad. You want to play? Let's play. Dito. Hacker ka din. Trio man talaga to sila. One enemy remaining. Spike down A. Nice. Tatikit lang talaga sila tatlo. Yeah. I'm amped. Let's go. I got things to do. Di ata to. Dito pa rin. Kermit. Bro, i-block niya yung line of sight. Hindi mo kaya. 1 mid. Meron. Oops. Spike down mid. 180. Fuck. No way I died there. One more. Push. Low na yan. One enemy Fuck. remaining. Could be flanking. Yeah. Vandals eh. Vandal yan. 30 seconds left. Baba din yan ng last. Alarm bot out. Pati mukha. Saan na siya? Ginagawa niya. Saving? Question mark? Yun o. Detect. 10 Mid. seconds left. Yun no. Nakabaki. Gets ko na. Same lang tayo, boy. Sila, meron din sila mongoloid. May mga newbie ba? Tapos baka Yung top 2 nila, ano rin, parang Marunong. katulad sa inyo. Yung Reyna, tsaka yung, sino ba yung naka-shades na yun? Glasses. lock-in na ako. Lock. Shades. Si Clark man, si Clark. Naka-operator. Ikaw marunong mag Mid pa rin. Ayaw talaga nila mag Meron A. nice skill. Ewan ko natalo na naman doon. Ewan ko na. Mid. Tunnel. Care Nag-dash na. tunnel ha. Meron. Yes. Baka umikot siya sa halls. Matay siya. One enemy remaining. Sino yung last? Okay. Spike down Yung nasa mid? mid. Hindi. Nasa main ata. Plus in A. Goh, kahoy lang man yan. The fuck? Sa A. Sa iyo. Doon pa rin siya. Makabalik yung chance. Kung makalangan, bilang taon ka nag-test ko, pinupunin ka ng balik ko nito. Okay. 30 seconds Likod. left. Nice skill. Oh, crazy man to siya. Still winnable. We get a pick. We move in. Got it? Ay, napaw- Baka mag... Hindi na sila. No way, hindi sila mag-B. Hindi yan. Like, Grabe, 30 kills na yung burn nila. 3 kills lang siya kasi.
Nag-flank. Kaya nga. Nag-rotate. Hindi siya mag-duel. Matalo ka sa akin sa duel. B, steps. Sabi sa'yo. Ang dami. There lang. Ano. Ikot ako. Mid, kayo mid. Spike One more. down B. Wala pa nag-push tayo. 80, 108, 100. May marami ako na low. Low na yung dalawa. Ay hindi, yung isa lang. Sage, pero ewan ko nag-heal. Boy, mag-deagle ka na lang. Low na yan. Promise. Get mo yung bundle. May bundle ako sa likod. Ito. Doon sa kanya. Kay Natex. Going left. Going elbow. Kahit set. Push mo elbow. Oh, lock mo. Lo! Yung mga secodem kasi. Sorry. Yeah. Low na yan, boy. Push mo lang, boy. Promise. Nasa Push it. elbow. Huwag kang matakot. Last kay low. 1 HP. Promise. Isang kiliti lang. Quit your tiptoeing. Oh! Alam ko yun. Sorry niyo. Matayin ako. Everyone knows the space. Then let's run it together. Thanks. Sino nag-join? Si Amir. Kasi, ano, Tapos natampo mo. tapos sa tao. Ano man? 7-11 nga rin. Wow, Wala, crazy boy. ang kalaban. Wala ka kasi Crazy dito. yung kalaban. Kaya mo kill siya, 31, 21 kill. KA pa rin. Oh shit, bumagal ako. Oh my god. My Nahuli talaga siya. Bumagal Nakot. ako, wait lang. Nice skill. Spike Grabe. down B. Nag-improvement to sila in-game. One enemy remaining. Last na. Nice. Saan na yun? Shotgun. Wow. Okay. People What? are improving. Kaya nga, gumagaling sila. Grabe. Everyone good? Take a step. Nag-adapt na. Kaya nag-adapt na sila. Mahurag. Uraga. You're still the prime. KA. Yung stun. Flash. Clear. Agay! Clear. Mid to mid. Ah, la. Dito boy. Paikot. Long whip na yun. No. Uy. Diba? Oh, Magaling. Magaling talaga sila masyado. Tama, matay to ako. Spike Galing. planted. Tingnan mo. What the fuck? Try ko sa'yo. Galing masyado. Sinilipan ka lang. Positive man yan. Baka nag-ako ng set, nag-warm up. Nagtingin lang sa'yo. Go-warm up. Sa likod. Don't kill my allies. Nag-revive pa. Grabe. Lakas oh. Ina-off yung wall. Boom! No time. Matay, no time. Alis na. Uy, mamatay. Siguro, mamatayin sila. Nag-dash yung sa harap niya. Skills. Mag-B pa rin natin sila. Match point. Race it to the spike site. Comeback what Kung if. mag-off. Wala ka. Bacon with eggs. Ah? Oh, Kanina pa ako nag-ult. kung nakita. Wala ka kasi. Ay, namatay kasi early si Jet. Huwag na mag-pick. Let's fly. Mag-peak. Mag-retake na lang. Nah. Andra. Mahirap. You want to play? Let's play. Bro, kayo KJ. Hindi, Andra lang mag Oh, Just have fun. Alat. A, B pala, B. Baby. Running. Ba't mag-isa lang kasi dyan?
running, Alarm bot, running, meron. running, No, no, running, mid. running, I am running. Pag isang agent lagi sa Nice. Ah, sarap nun. Still winnable, still winnable. Uy, Sharp. Damas lang to sila. Natira. using drop. Backside, backside. Push it. Uy! Na-blind siya, na-blind. One enemy remaining. Flank class guy, flank. Na-damage na pala yun. Kermit, Kermit. Ay, One bullet. Isang kiliti na lang. One bullet. pupasok na lang yan. Ay, pa ka. 30 seconds left. Dito to sa A side. Mag-alarm bot. Mag-alarm bot lang. Hide and seek naman to, hide and seek. Oo. Tago ay. Spawn man to natin. Nagplant. Nagplant. Wala. Hindi, nagalag ako. Mag-save. Yan, ako maka one bullet. Sayang. Double up. Triple off na ba? Napag snap off. Need a drop. Thanks. Boy, tulong daw dito, boy. Grabe na kayo. Sige lang, kaya mo Yan. yan. Grabe na yan. Okay. Kasi kapag pag A sila, ma-run through to sila. Di nga. Sasabihin. Okay, okay. Ay, mid. No. Hold mo lang, boy. ah. Mid. Bong, ang daming mid. Mid down. Dahil. Harap. Ang klaseng question. One enemy remaining. Nandyan. Mid. Uy, go. Spike spotted mid. On top. Sayang pang ba? Still winnable to, boy. Nasa B na. Skip na lang kayo. Yan, Ben, number 1 nila. Ito pa nga. Oh, number 1 nila. Gago na. Play safe kayo. Play safe. Ulo ko, mag-base ako dun. Yung dapat bobo. Pixel Huwag na ka lang. mag-push, gago. 30 seconds. Kaya mo na yan. Inultan. Wala ka, Nag-miss nag-whip ako. pa. Nag-miss ako. Looks like I was the strongest. Inultan. Stand na stand na yun. Sarap. Oo. Oo. Gago, sayang. Ako, Pang sorry. Pang retake. Only a tool. You can't just Sige lang, okay lang yan. Sinabihan na ako. Kaya lang, sir. Takot ako, low HP na kasi ako. Mag-combat tayo, tapos gawin. Just to be proud. So, kasi dalawa na sabi. Pero nag-push yung isa. No! Nag-overflick ako. Fucking hell. Meron pa isa. One more. Okay. Dalawa ay dito. Maras. Crazy flick out. Takot sila mag-push. One enemy remaining. Spike Saan, last guy? mid. Window. Ata. Wala. Saan yun? Napatay. Will be flanking na. Dito na. 3, 2, 1. No, doon man. Spawn. Uy, putang- Relax. We have bomb na. Flash. May flash? Saan bomb? Walang bomb. Check mo daw. Jiggle pick mo lang. Andyan. Wala. Andyan, no? Nakita mo. Dito. Diyan yung Oo, bomba. Dyan, Nakikita ko sa mga pa. Huwag ka mag-pick, boy. Relax. Oo.
Flash out. Oh, patay mo. Oh, Nag-whiff loko. ako. Nag-whiff ako. Wag na, ayaw ko na. Dito na lang 30 seconds matchakat. left. Nice. Nice. Take turns lang. Nice cover. This place is nice, but not nice enough to die in. Let's win and get out of here. Ito na yun. Wala, makita mo kills mo. Ay, wait, kills ba to? Focus nyo nga, maganda ka pump nyo, dalawang retake. KD... Ah, KDA mo to. 29, kahit 25 kills lang ako. Dualist yan si Wayne. Oo. Doing a thing. Sabi ko, pinapakyaw nga lahat ni Wiley. Going A yata. Nice one. Bomb there. Spike Mom. down mid. Ay, what? Wala. Hello. Dom, aso na ako, hindi ko ini-check. Dalawa dyan. Player standing. Dalawa mid. Pwede matalo po. No! Tumama. Walang overtime. Jill, no or never Jill. Walang overtime, unrated to. Wa! Manayf ka yan, boss. One enemy remaining. My ult's ready. Watch this. Oo. Hala ka! Oh, sayang, isang bullet na lang. Di, bro. Rapture game lang yan. Sorry. Easy daw. Easy. G pa? Tara. Ano yun ang kill yan? 5 kills. Pabuhat. Di pa. Ilang. Q. Ah, siya pala yung naglaro. Kaya pala. Sino? Zero din pala naglaro. Naano ko pa naman. Bad mouth. 619. Ganda. Kano to? 6-4 lang? Ano? Oh, may sale. Ang ano? 6-6 lang, boy. May butterfly knife ka na. Tsaka bundle. Ah, yun lang. Ano, mas mahal, boy, champions yan. Nag-sale siya, oh, 10k dapat. Found. 6-6 lang. Ano yan, yan yung price kapag bilhin mo isa-isa. Pero kapag bilhin mo kasi yung bundle, libre yung knife. Hindi, bundle talaga. 6-6. 10k. Hindi man siya bilhin isa-isa. 6k lahat. Bundle. Ewan ka bakit may sale. Baka baka Bili. gusto lang nila. Pwede mag-save. Ito kung magkain ng chocolate. Naga backseat mo yung isa dun sa ano nila. Oo.
Naga-backseat. May coach siya. May coach siya, boy. Sana all. Pero ka mag-X pag wala Na, dapat di ka mag-X sa harap ng kalaban. Eh, good map. Nagalag ako. Line Ano up. ka nagalag? Hindi ko alam. Naganood na lang ako, Just nagalag time, pa ako. blackout kayo. Naku. Uy, hindi. Uy. Wag naman po. Okay na, Spike. Ba't ka nag-smoke? Dalawang smoke na Line tayo. ups ako. Line ups ako. Huwag ka na mag-line up. Gusto ko lang. Huwag na ako mag-aim. Okay. Bait lang. Pala na kayo dyan. Teka lang mag-ano ka. Duelist omen. Hindi talaga ako. Sila side. Tambangan. mga likod guys, pero One enemy remaining. Ching, galang. Ba't ka nag-chinga lang? Crazy mo yung flick ko dun kay Sage. Kita mo yun, Dad? Ah. May naka-react. Tingin, nag-process pa lang siya. Ganun lang ako. Nag-process pa yun. May kalawan pala dito. Patay na siya kagad. Hindi pa ako nakatingin dun kasi nakatingin ako sa mid. So yun lang. Pro. Naka-warm up Let's na go, kasi. let's go! Ready siya mag-spike. Gulat ako dun, tayo. Down A. Kurapan mo yung sino? Stun kasi ako, patay man dapat yun kung hindi ako stun. Flank class kayo. Think. Very low. Heaven. But I'm lucky guys. Last player What? standing. The heck? Nag-heal siya. dyan tabi ka dun. Pero pa yan, Sorry. Dalawa pa pala sila. Smoke flash. Ni-save siya ng smoke. Kaya na siya na-flash. Nice try, nice. mag-fake ka doon para di ka Ah, ganun pala yun. Nag-flash siya ganun. Tapos nag-smoke bigla. So na siya na-flash. Gulat nga ako. Pwede pala yun. Makatawa man yun. Save siya ng kalaban. Tapos yung kalaban na-flash yun. Comeback sa ano. Ay, ba't sa akin yung spike? Hindi nakapit. Hindi pasok lang, wala man sila ano. Pasok lang, press W. Press W. Flashing backside, go. Nakahawag na. Plant, Phoenix. Paano mag-plant? Phoenix, plant. Phoenix, plant, tala. GG. Ay, G. Ni-drop pa! Ginamlak ako. Wala ko marinig, ano? Last player standing. Gago na sa harapan mo naman yun. Sorry. Paano mag-plant? Thrower. Pasok ka muna sa site. Nakita mo yan, mapay may yellow. Yung yellow, dyan lang pwede mag-plant. Ah, okay. wala ka sa planting side. Nag-plant siya dito. Sorry, my bad. Sama ko na yan, kita pala. Out of Sabotage. bounds. Saan nyo gusto mag-plant? Sa heaven or sa default? Sa hell. Sige ba sa hell natin ito i-plant? Impierno. Eh boy, depende yan. Kung clear na ang site, pwede ka na mag-plant sa ano. Ah, nagalit na yung Sage.
Di ba yung wall? Ano naman yung wall niya? What the fuck? Bang! Destroyed. Gamitin mo yung C, tapos i-line mo doon. Rotate! Go B! Go B! Q, tulad sa Q. Tapos itapon mo sa baba. Kevin! Babaan mo lang. Lapitan mo. Full na nga ako. Ano, di mo. Yung nasabi ko dapat region yung armor ni. Ganun ba? Patlang ata to sa jet. Kermit. Heaven. Ayan, patay isa. 80. Oh, na nasa likod. 80 flank. Last player Default standing. yun. Planted for where? Oh my god, I'm dead. Sorry guys. One enemy remaining. Ah! Hirap ng plant. Tatlo pa pala yun sila. Wala, Dapat. pag mag-plant ka boy, wala man kalaban. Plant ka na open. No need ka na mag-ano. Default. Clear yun ang site kanina kasi. Din ka, oh. Pwede ka dun. Yan sa harap. Dito ka ba, ano? Yan. Dex ka lang. Dex. Ang Dex, yung ano ba, C. Para mag-line ka, then ganito ka. Line mo na. No. I-line mo na. Oo, Nice, line bro. dyan. Kaya i-line mo na. Nice kill. Kasama mo nagbando. Oh my god. Nandun. Close left. Sa likod. Gotta load up. Wala na yan, clear na yan. Oh my god, wala ka kasama. Go main. Lineups. Synapse. Planted B ah. Jay. May ult ka pa. Wag mo na. Nag-def ya? Nag-def na? Try ko kapag save pa rin. Tira mo na boy. Hindi mo marinig. Hap na. Nice try. Player standing. Hindi gumaning lineup. No need ka naman mag-line up doon. Pwede ka lang man dito mag-play. Mas maganda pa. Gusto ko try. You threw the game, bro. Sayang yung ult mo. Hindi kayo nanalo. C yung gamitin mo yan. Mag-line ka. Chinese pala itong mga kasama na kalaban natin. Kaya pala Doon ka na. mataas ping nila. Mag-line ka tapos Balik. up down. Yan. Gusto magdaan sa upper mo. Smoke Clark. Smoke. Flashing backside. Go. Nice kill. Ulo ka. Dash siya. One enemy remaining. Low last guy. Dito sa akin. Still pala tayo. Alvin. May gumaning lineup. Sa likod bro. Ay sarap ko. Gumagamit mo sa ano yun. Element efficiency. Haha! Smoke Clark. Double
go. Flashing sight, flashing sight. May smokes ka pa? Focus please. Ito. Heaven. Likod ko pala bogo. Heaven, dalawa. Bro, stay alive. Lima na sa... Hindi ka nakihita. Ito yung isa oh. Hoy, Last player standing. One enemy. Kumaning line up. Yeah. Kumaning. Nice. nice pati. Ang sarap. Mwah. Nauto yung ano, gecko sa akin. Kaya nga, Oo, talaga yun siya. Hindi. Yung nag-kill ako dalawa tapos nag-TP ako sa mid, sa site. Nagatingin Tingnan niya siya pa sa yun baba. doon, no? Hair and makeup. Ano mo doon? Ay, makadrop ako. Get mo top. Oh my god. Sinong Kita ko si guard. Ano? Smoke. Go. Pasok na. C ka straight, then X. C, tapos X. Oh my god. Oh, press mo. Plant. Heaven isa. One flank. Low lang. Yeah. Oh, gabi na to. Magaling. Iya, batilo ang puto. Batilo. Oh my Ala god. ka. Panik ako. Open talaga ako. Ayos. Pangit. Ang dami yung angle. The fuck? Tek. Low. Low? Hello. Daw. Malas to mga Chinese. C ka agad. Clear close. Pasok lang boy. Spike down A. Last player standing. Bro, ba't ako nag-ADS? Tanong ko din. Guys. Saan sila? Ilan doon boy? Isa lang. Low. Isa pa. Low. What the fuck? What nandiyan ang club? Kanina pa ako naglalakad boy, hindi siya nagapick. Kaya nga. Ay, pakasaya Hindi, ako. Low. Hindi boy, bobo talaga siya. Kasi dapat nag-trade na siya nung kanina pa ako nag-pick. Binopen na ako, nag-pick na ako dito. Nag-wide swing na ako for ramps. Oo. Hinintay niya Hindi pa pa siya matay nag-pick. kasama niya. Bro, nag-ano siya, nag-take time talaga siya mag-game. Dahil, Ni-bait niya. Debate niya buong team niya. wala na ako nag-reload. Mapatay ko pa yun siya. Eh. Testing ko lang tong lineup. Pick me, goddammit. Chungo. Low yun. Oh no, Oh, no. I died. One mid, low. Mid? Go in. Bro, what? May smoke ka pa isa. Di smoke mata, tower. Hindi Plant. Ay, nasa akin, Bobby.
mag-fly. Kevin. Hold. Tulungan mo siya, boy. Player standing. Spike down B. Sorry guys. Okay lang, boy. Tulungan mo siya kasi ikaw lang man nasa loob. Trust my boss. Hindi din siya marunong. Kaya turuan mo din kung paano kayo maglaro sa loob. Ay, Save ka muna ako. Sino nag-join? Nag-join. Mer. Okay. Lock po na ako. Kaya niya na, may smoke man kayo. Ball. Oh, shit. You will not kill my ally. Come here. Balik ba dito? Kaya? Kaya. Wag na. Papasok na sila. What the fuck? Ang inong jet yan. Oh, isa na lang. Iwan ko kung saan yung isa. One enemy, Last guy. Ay, never mind. Nagul pa siya. Ala. one enemy remaining. Bumaba. Nasa baba. Okay na. Last round in the half. Spend everything. We keep nothing. Five seven lang, 5-7. Reloading. Unreadable man talaga to sila. That's how you survive. Kever ka na doon pa ang jet. Naghahintay lang sa akin dito. Oh. Tapos nagapasok na kayo site. Random TPs. Sorry. Sorry po. Nice. Kaya pa. Spike Tinap- down B. Tinatapunan ni Tim lahat ng mga kasama niya ng Get utils out of niya. my way. Last player standing. Nice try, bro. Marami kayo. Relax lang, team. Hindi ko din alam ang ginagawa ko. Yakda ka, nakapila ko iyan. Sabihin mo, mag-ML na lang siya. Shadows travel. Amen, baka upang inemel. Watch them. Karupang daw ang ML. Kainan. Spike planted. Cover going out. Pwede ba AFK tapos nag-plan. Sige na, bilan mo ako. Tamaan siya. What the fuck? Lumipad. One enemy remaining. Nice ka. Nice one. Oh my god! Bot yung gumalaw yung Reyna. But pag naglakad lang siya straight, naka-aim baba. Nakagano siya. Din random man talaga yung Reyna. Kaya talaga straight lang siya doon nakatakbo. Kaya nga, nakagano siya. Nakatingin sa baba at sa glakad. Ayun, magna. Crazy Ace to, boy. Crazy Ace. Watch. Meron isa. 3, 2, 1. Oh my god! Oh my god! Akala ko isa lang! Ano ka pa buhay? Akala ko isa lang, gago! Akala ko isa lang, what dahil? Sabi ko crazy ace, tapos din madami pala na dun. Rotating. Kayo mid. Para magtira agad na. Help. Oh my god. Close left. One Nice. enemy remaining. Spawn last guy. Spike down
speed. Bro, nagbili siya shield! Hoy! Pick Ikaw, baka that shit, tawangan pick yun. that shit. Nice. Nag-reload sila sa Nag-reload sila. Mga newbie lang, pre. Nice na, pre. What the hell? Nagbili siya Katawan ng ko lang yun. shield. Silbi na tayo. Awkward. Pairing contest. Agay. May damage Time pa first. rin. Pause muna. Ano to? Staring contest. Yan na, ito na ace na talaga to. Oh, 5 nearsighted. Kung nakaano lang yun ako doon, bandal, patayin lahat. Dito ulit. Dito ulit. Ay, gago! Ah, Nandun na nga talaga. ang bilis niya, gago. Oh, okay. Matagal din talaga ako. Dapat tag-blind line ako kanina pa. Oo. Narinig ko naman ang steps. Random kasi dapat hindi ka muna mag-pick like, mag-dry pick ka doon. Planted. Oh, malaki lang itlog niya, boy. Nawala siya konting. Dapat kasi mag-ano ka muna either Wait lang, Jay. kung meron sila, oh yung gecko, gamitin niya yung ano niya, Q. Bro, na-miss yung Kaya. Puta, nasa likod. Na-backstab ka, boy. Abangers. na ba? Parang nag-troll naman sila. Last player standing. Clutchable. Push na yan, push na. No time. Bang! Putang iya, isang pindot lang. Oh, Talo man din yung Israeli. Gago, wala na ako pera. Thailand. I'm broke, bro. All broke. Kunan kita ng Steam Beacon. Please. Let me get that steam, bro. Get that Steam, bro. Give it to me. Wala pa, nandun sila sa B. Wala ako steam beacon, natal. Uwe na. Nandun sila sa B. Sayang yung Steam. Instant man yan. Nagabak. Dito yan sa mid. 3, 2, 1. Wow, timingan mo man yung steam beacon ko, boy. Boy, para... Oh, ah! Nandun siya, boy. Saan sila? Going Nandun, B? kung saan ka umalis? Nasa fence. Last player Oh my god. Baklo. Agad. Na-ace na. Isang barangay. Care lang. Bitches kasi to sila ba? Totoo. planted. Check Kaya ba dapat every corner. ang... Mag-clear pa ako ng right. Bigla siya lumabas. Fucking timing, bro. Sarap. Ayun na, last game ko muna, boy. Kaya magpunta kami Fort Pilar ba? Dasal-dasal muna. Nice. Wow. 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 Clark, Ah. dasal rin, Clark. Dasal-dasal para bukas ba? Para wala tayo ma-injured. Ay nako, ganyan kasi ako, boy. Team player ba? Team player. Yeah, Team grabe. spirit. Wala. Para magandang laro. Team Spirit daw. Team secret. Team Secret, boy. Kain na sila kung kailan ako nag-B. Oh god, I'm blood as fuck. Nice! Spike down A. Dok, wala talaga dadaan doon. Kaya mo yan, mate, XX. Ka, may shield pa oh. Ito Loko. line, oh. Lineups. This is annoying. Help me. Very Help me. Teka. Bang! Ang sarap nun. 3, Tubig. 2, 1. Nalubid. Rotate. Ano tubig? Oh shit, nahulog. Na-cancel. Last guy side. Side. Nagtinginan sila. Planted. Dito ata, nag-push ata dito. Nakaplant siya lang. Ito pa rin. Sumaba na. Plan, defuse it. Sige ba, I trust you. Ah! Player Oh my standing. god.
I trusted you, bro. 65! Bakit? Uy, nagtibag oh? Na. Tumibag tayo, boy. Boy, wala kasi mabilis talaga siya. Sa likod ako, nag-hold ako dito sa left side. Dapat, nagsabi ko defuse. Defuse lang, wag mag stick. Ano pala ang defuse? Boy, kailangan mo pa ipalabas ang tao para ma-defuse mo siya. Maximum D. Top lang sana, top lang. Defuse pa rin yun. I-defuse mo rin. Pantap. Oh my god. O, line-ups. Bang. Wala, pabalik sa akin yung line-up ko. Yawa, sorry. One enemy remaining. Ubus naman yun sila. Spike down A. Kill that bitch. Oh no. Hala ka. Grabe, tinadtad man talaga yun siya. Tibag. Parilin nyo. Everyone makes one. Ang malakas sa lima, pre. Zim. Allied team. 5. Nice. Gas, pick ka lang gas. I got you. Ganda mo yung may shield. Tapon ako blind. Tasya ka agad ah. Wala tao. Okay. Meron, Bang. ang dami. Ang dami. Bang. I'm out, bitches. The new abangers. Abangers. The new abangers. Nice ult. Nice ult, Wala boy. namatay. Wala Okay lang, namatay. napalabas siya. Ano ba? Boy. Switch tayo, boy. Switch tayo, boy. Enemy spotted A. Patay na. Oo, kabarin. Nag-back. Ang layo na nila. Bro, 2 bullets na lang ako. Wala na ako bala. Baka mag-rev. Nandito. Spike planted. Boy, bait me, boy. Bilis, Clark. Ito ka talagang magalaw. Tuloy. Bait mo ako. Okay. Gabi ata. Tingnan kita. Bait mo ako. Likod sa akin. One enemy. Oh, defuse na ako ah. Pick. Labas ka. I-block ko siya. Last player standing. One tap. Akala ko mag-push siya sa smoke. I-block ko sana siya para siya makapasok sa smoke. Hindi na statement tayo, par. Darang skin, no? Sheesh! Ulit, bila tayo dana. Watch and learn. Eh, B, ulit. Wait lang. Oh my god, ang pangit ng smoke ko. Wala. Clear. Breaking them. Pare ka lang namatay tayo. Kamali yan. Atay, si JM. Yan, doon pala yun. Mid. Sorry, Jay. Nasa base yung jet. Pasok na team. Pakitaan kita. Oh. Diba, pinatay ko yung killer. You will not O, nabuhay ulit. I will kill your killer. Wala lang ako. Mag-out ka, Jill, maya. Off.
player standing. Before? My God. Ay, Oh my God! Ang dami kasing lumabas sa mapa. Hindi ko alam kung sino ito. Is everyone's tech still working? Double check it, please. double check. Wait lang. Patapos na. Sana daw kami, boy. Sige lang, Gonna boy. finish this game. Nah, bro. Dalawa na lang, boy. Talo na tayo. Kaya nga, mag-agro na ako. Aggressive na. All in, all in. Ako rin. We live like there's no tomorrow. May mid shield ako dito, si Aiso. Ang tagal nila na rin ano. Ang tagal nila na-realize nag-flank na ako. Oh my God. Nag-ship siya for no reason. Kasi, Spike planted. clutchable guys! Ayan na. Bang! Pick one angle at a time kasi. Player standing. Nag-ano ka kagad. You expose your body Ayusin mo, Jay. I true that. everywhere. Salalay ang kapamilya mo, Jay. Oy! Nice kill! Tinarget mo yung tite. Grabe. Double damage. Vital organ. Good level na sila. Nag-rank up na sila. Level 10, level 13, level 10, level 13 pa lang. Layo pa. So, lineups, basic lineups. Malaya pa sa... Patayin ko para mas madali na. Kina-charge mo ang PC. Ah, okay. Get out of my way! Laptop. Bago nag-drop shot. Nice kill. Hold that shit. Hold your positions, guys. Hold it. Nice kill, boy. Bro, what the fuck? Spike down A. What the fuck? One enemy remaining. Boy, nag-weak man talaga siya. Oh my Kaya God. nga. God damn, bro. Sarap. Dahil. Ang dumb ng game na to, promise. Boy, Kapag ba't di pa nag-try lang, natapos? kapag nag-try lang talaga tayo manalo talaga tayo kanina pa. Kanina pa. Ano, nag-troll ako. Kaya nga. Ganun ang baril niya na. Hindi no, sila mo, content rights. Pwede pala yan ganyan daw pa. Sa skin lang na to. Ano yan? Pati ko isa. Face guard. Safeguard. Safeguard. Uy, ganda oh. Mga so. Safeguard skin. Help me huli niya. please. Dear Lord. Help me, help you. Feel what you made me do. Look what you made me do. Bruh, watch and learn, watch and learn. Will not kill my allies! Never mind. Ah. Watch it. Patay ka, boy. Papatay na kayo! Learn pa sana ako. RGB oh. Red, green, blue. Red, green, blue. Heaven ata. Pumasok na gago. Ano, Nasa B. plastic ah. Nasa B. Nag-B. Oh, never mind. Walang pa. Heaven. Wow, sabi ako louds. Iyan. Eh. You had your fun. Evan. My turn. Nabuhay siya ulit. To. Tondo Knights. The heck? Clutchable pa, clutchable. Grabe na yung wall na. Ang layo ng wall no. Never Patay mind. sila dalawa. Grabe na. GG's boys, GG's. GG next time. GG. Chat lang ulit. Sali daw si Julia. Sino si Julia? Barreto. Julia Barreto. Nice game. GG. Ah, bis mo na ako. Dapores mamaya. Pag-uwi ko. Sige lang. Wala. Dapores. Oo. The forest na nga. Chat ko na sila. Dapores. Forest. The forest. Sige na. Pen muna ako. Sige na. Bye-bye. Bye bye.